Hello guys, welcome back sa channel natin. O kung first time niyo pa dito, welcome. Sa last episode natin ay tinalakay natin ang integer addition at integer subtraction. So kung hindi niyo pa napanood ang video na iyon at di niyo pa alam kung paano mag-add or mag-subtract ng mga integers, ay nire-recommend ko sa inyo na balikan niyo muna at panoorin ang video na iyon. Ilalagay ko na lang ang link doon sa description. So ngayon naman guys, sa episode na ito ay tatalakayin natin ang integer multiplication at integer division. Pero bago ko ituturo sa inyo kung paano ito gagawin, ay may maliit na impormasyon lang akong ibabahagi sa inyo tungkol sa multiplication. So, alam natin na ang isang operation ay multiplication kapag may ikis sa gitna ng dalawang numbers. So, for example, 2 ikis 3. So alam natin na multiplication ito, di ba? Kasi dahil sa ikis na yan. So 2 times 3. Okay? Pero hindi lang ikis guys ang palatandaan na multiplication ng isang operation. Pwede ding parenthesis, gaya nito, 2 times 3. Pwede ding tuldok, gaya ng 2 times 3. Okay? Uulitin ko. Hindi lamang ikis ang operation symbol ng multiplication. Pwede ring parenthesis at tuldok. Okay? Tandaan niyo yan. So, paano nga ba gagawin ang isang integer multiplication at integer division? Actually guys, madali lang siyang gawin. Ang first step sa multiplication and division, so parehas guys, parehas yung mga steps nila. So ang first step, multiplication and division. So ang first step guys ay kunin yung mga absolute values nila. Kunin ang mga absolute values. Absolute values. Second step guys ay i-multiply natin or i-divide depende sa operation na involved. So kung multiplication, i-multiply natin. Kung division, i-divide natin yung mga absolute values. So i-multiply or i-divide ang mga absolute values. Okay? So, third step or yung final step ay lalagyan natin ng sign either positive or negative ang harapan ng ating sagot. Okay? Positive ang ilalagay natin kung like signs ang mga integers. Okay, positive ang ilalagay natin kung like signs ang mga integers. So kung unlike signs naman ay negative ang ilalagay natin. Okay? Negative kung unlike signs. Unlike signs, yan. So uulitin ko ang mga steps ng multiplication and division involving integers ay first step, kunin ang mga absolute values ng mga integers. Second step ay i-multiply or i-divide depende sa operation ang mga absolute values. Third step ay lalagyan ng sign either positive or negative ang harapan ng sagot. So positive ang ilalagay natin kung like signs ang mga integers. Negative naman kung unlike signs. So para mas maintindihan natin, magbibigay ako ng mga halimbawa. So example number 1. Let's say negative 2 times 4. Yan. So first step ay kukunin natin yung mga absolute values ng mga integers. So absolute value ni negative 2 ay 2. Absolute value ni 4 ay 4. So 2 times 4, i-multiply natin siya kasi multiplication yung operation natin. So, second step na gagawin natin ay i-multiply yung mga absolute values. So, 2 times 4 ay 8.
Susulat natin dito 8. Yan. Third step or yung final step ay lalagyan natin ng positive or negative ang harapan ng sagot natin. So ano ang ilalagay natin guys? Positive or negative? Negative. Negative kasi unlike signs, yung mga integers natin. Okay? So ganun din sa division guys. Ganun din sa division. For example, let's say 12 divided by negative 3. Okay? So first step, kukunin yung mga absolute values ng mga integers. So absolute value ni 12 ay 12. Absolute value ni negative 3 ay 3. Pagkatapos ay i-multiply or i-divide ang mga absolute values. Depende sa operation. So ang operation natin ay division. Kaya naman, i-divide natin yung mga absolute values. So 12 divided by 3 ay 4. Okay? Yan. So, dahil unlike sign, yung mga integers natin, ang final answer natin ay negative 4. Okay? So ngayon, paano naman kapag like signs? So like signs, to tingnan natin kung ano mangyayari. Like signs ay, for example, 3 times negative 4. Yan. 3 times negative 4. So, absolute values ni 3 ay 3. Absolute values ni negative 4 ay 4. 3 times 4 ay 12. Yan. Hey, wait. Negative to guys, negative. Okay? So, gaya ng sabi dito, kapag like signs, yung mga integers, ang ilalagay natin ay positive. Or in short, wala. Okay? So, parehas sila na negative, kaya ang ilalagay natin ay wala. Or in other words, positive. Kasi guys, kapag walang sign na negative sign dito sa harap ng ating numero, automatically, positive yung isang numero. So ito, positive siya. So ito na yung final answer natin. Positive 12. Kasi, like sign yung ating mga integers. So ganoon lang guys, ganoon lang siya kadali. Kapag like signs, gaya nito, kapag like signs, yung ating mga integers, yung sagot natin or yung final answer natin ay positive. Okay? Kapag unlike signs naman, gaya nito, at ito, yung final answer natin ay negative. Okay? Diba? Unlike signs sila. So yun. Ganun lang kadali guys. Bago natin tapusin ito, may idagdag lang ako na impormasyon tungkol sa multiplication. So ang multiplication guys, gaya ng addition, ay may tinatawag ding commutative property at associative property. Okay? So kung hindi niyo alam kung ano yung commutative property at associative property, ay nire-recommend ko sa inyo na panoorin nyo yung episode 3. Dahil doon tinalakay namin yung commutative property at associative property. So, yung multiplication, gaya ng addition, ay may commutative property at associative property. So, hanggang dito lang muna guys. At sa next episode naman ay tatalakayin natin yung mga exponents ng mga whole numbers. Okay? So kung nagustuhan nyo ang video na ito ay please paki-like, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe at pakipindot na din yung bell icon. Nang sa ganun ay ma-update kayo kung may bago akong mga upload.